Kain po. Welcome back mga kasudyot, another video for today's episode po. Kakain tayo ng 12 piraso na balot. So, ngayon mga kasudyot, 12:25 na. Nag-crave ako kaya bumili ako sa labas ng 12 pieces mga kasudyot. Kunti lang to mga kasudyot. So, ayan. Ngayon, medyo matagal akong hindi nakabalik. Sobrang busy mga kasudyot. Kaya ito na. Pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa goodness, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara, ganahan na to ni. Mayroon tayo ditong humid suka. Mayroong coke. Grada mga studio. Wow. Yan, para sa inyo mga studio. Kain po. Lang, Sinamian, balot eh. Minit-init pa mga studio. Oh. Pag ganito balot mga studio, ilang piraso yung kaya mong ubusin? May green, no? Ano kanina may green?
Kung 10. Matigas yan. Oh, sorry. Gasto mga studio. Sarap ng suka. Ah, anang. Ah. Sudipan mo gawang. May sabaw man. Last mga studio, grabe. Satisfied ako sa balot na to. 12 piraso. Maayos yung binilhan ko mga studio. Huwag baho. Last bowl. Para high bowl eh. Coke na mayroon ng ice. Patunaw mga studio. Excuse me po. Mayroon tayong tissue dito. Sudipan ko sa halang suka. Excuse me po. Ayan, maraming salamat mga studio. Uncut mga studio. Thanks for watching po. Kita-kits tayo sa sunod. God bless.